naman imas. Tasing. May virus. And then, pagkatapos, nasan tayo pupunta? Wala, sa puso mo. Ako'y tinamaan, puso'y tinamaan. Kakuya. Charot. Galing sa siya. Wow! Ayan o. Sige po, salamat. What's up mga laman? Welcome back to my YouTube channel guys. For today's video is... Nag-ingay. What's up mga laman? Welcome back to my YouTube channel guys. I'm yours. Igit. Charot lang. For today's video guys is pupunta ako doon sa My New Era kasi dumating yung kaibigan ko galing Sarja. And then, wow! nag-alala ako kasi magluto-luto. Iwan ko kung anong lulutuin. Indo, hala na. And ayun, nag-aantay na sila guys. And ayan, maglalakad po ako papunta doon. And pwede pa kayo na-subscribe sa YouTube channel ko. Please subscribe my YouTube channel and don't forget to click the bell button para ma-update kayo sa mga bagong video kong i-upload. And see you guys. Update ko na lang kayo mamaya. I'm a savage, yeah. Classic, bougie, ratchet. Ayun guys, nandito na po ako. Ayan, papaakit na po ako. Ito yung dating bahay namin guys. Ayan, paakit na po. Dito na ako. Ang init. Hinihingal ako. Gago! Kakatok na tayo. Wow! A few moments later. Ayan na. Sabi ko, ay mga lami, oh. Mga bobo! Magaling kang kupal ka. Unggoy. Calamares para sa mga taong walay paray. Bago pa maubusan ang tao, uminom na tayo. Bisaya ka din, kuya. Awak. Pag gusto pala lang, kaya talaga. Lipstick, saan ka punta? Sa puso mo. Ako'y tinamaan, puso'y
Las niya ba? Tawing alam. Matuday. Maganda yan. Maganda yan, parang ako. Take a little time, baby. See the butterflies. Charot lang. Charot lang. Charot lang. Ayan, ano masasabi mo sa pagkain natin kanina? I'm sure. Ikaw. Pwede ba na patikim kahit isang saglit? Uubusin natin ang oras ang Natira dito. Pero babalik na. Isa na lang na natira sa bahay ng kuya. Ayun, kasaan daw. Isa na lang natira sa bahay ng kuya. Kaming dalawa na ibig na. Paano masabi? Hindi babalik. Ito, babalik siya kasi nag-audition siya ulit. Tapos ang kain, nasan tayo pupunta? Wala. Sa puso. Take a little time, baby. See the butterflies. Subscribe to the channel. Guys, meron din siyang channel. Subscribe din siya. Regina Mendoza. Namiss namin dito. Dito ako nag-tiktok, guys. Dito ako nag-tiktok. Sa kusina. Dito. Tsaka dun sa labas. Mag-bag raid daw. Walang naman yan. Walang naman yan. Grabe siya. Tapos, charger. Charger Niya. Tapos, monkey, gorilla pala. Tapos, walang pera! Tingnan mo ang pera, 30 dirham. Yan lang pera ko. Pulubi na ako, guys. Ayan. 300 sa Pinas. Saka lipstick. Siyempre, hindi mawawala yan. Yan, lipstick Mag. Inday. Tapos, resibo sa Hindi Pinas. resibo yung ano ko yan sa papel ko, yung renewal. Gago! ID niya dito sa UAE. Oo. Saka kahilig mo sa ube. Bago na naman yung ano. Ube. Saka lip tint. Evermelan. Saka last. Hindi yan mawawala yung pag ano sa over. Ano, para Ay, sunflower. masakit yung ulo ko. Papahid ko yan. Ayun na, wala na. Bakit? Bakit naman? Kasi alam ko na dito ng bigo ka mo eh. Wag ako. Marami pa. Kasama naman yan. Kaya sa buhay na buhay ako. Dito walang bibili dyan. Saan ba? Saan na nakita? Ikaw, kuya. Richard, galing sa isa. Ayan na. Sa akin po. Sige. Sige po, salamat. Oh, no! Wala. Savage. Hindi ka nag-thank you. Salamat. Hindi ko alam English. Gago! Nakita ko galing ko. Anong pinagkaiba? Saka tuyo. May tuyo din. Tao po. Wala pa nabenta dahil. Magbabay ka na. May nabili na daw sila. Sorry na lang, Day. Ano bang tinda mo? Charo. Antok na antok.
Bye-bye, magbabay ka na. Tuyo, para sa girlfriend mong tuyo. Ang ina mo, bitch, mag-aagaw ka. Chicharon, para sa mga taong marupok. Sige na, bye-bye na. Ano ko na yung chicharon sa taong marupok? Siyempre, ano siya? Ano siya? Oh, explain. Whenever you're ready, whenever. Dali na, bye-bye ka na. Nakabili na siya, Day. Kasi magtinda sana kami sa labas, iba kang huli. Ate, chicheria. Te, chicharon. Te, tuyo. At doon na nga nagtatapos yung video natin, guys. And sana na-enjoy kayo sa Regina, yung tuyo niya. Hindi mo lang nabinta doon sa baba. Hindi ako marunong. Ayun. And subscribe daw kayo sa channel niya, Regina Mendoza. And kung hindi pa kayo nakasubscribe sa YouTube channel ko, please subscribe my YouTube channel and don't forget to click the bell button for ma-update kayo sa mga bagong video kong i-upload. And ang talking talaga, oh. Bye, guys. Grabe ka, huy! Wala pa!